Ganito nga pala ako maglinis ng aking throttle body. At dahil nga naka-open TV na ako, kailangan madalas na rin na paglilinis ko ng aking throttle body. Kaya muna ko ang ginagawa ay tinatanggal ko muna ang sensor. At ang pangalawa naman, at ang pinakamahirap sa lahat ay ang pagtanggal ng throttle cable. Dito nga ay gumagamit ako ng gis na liabe at ang kailangan yung open wrench. Kung first time mo nga lang gagawin to ay dito ka talaga pagpapawisan ng marala. Dahil para sa akin ito na yung pinakamahirap na step sa paglilinis ng aking throttle body. Sa video nga pala na ito ay throttle body lang ang lilinisin ko dahil ang nakaraan ay kakalinis ko lang ng aking manifold. At kung mapapansin nyo dito ay napaka-itim na ang kulay ng aking throttle body. Nakala mo kulay itim na ang kulay nito pero actually silver dapat yan. Kapal na lang talaga yung dumi dahil na 5,000 odo na bago ako nakapaglinis. At ang recommended nga ng karamihan, especially ng mga mekaniko, na kung nag-delete airbox ka, kailangan every 3,000 odo ay naglilinis ka na rin ng throttle body para hindi tayo matawag na siga sa pagmumotor. Ito nga pala yung ginagamit ko na panglinis na throttle body. At kahit na hindi ko tinanggal yung aking manifold, ganito pa rin na ginagawa ko. Kapag maglilinis ako ng throttle body, ini-sprayan ko pa rin siya at pinupunasan ng malinis na basahan. Actually, hindi lang naman ako ang gumagawa nito at napanood ko lang din naman ito sa isang vlogger na mekaniko. So, bago nga pala natin umpisa na paglilinis na ating throttle body, ay tanggalin muna natin ang hair screw. Ito nga pala yung ginagalaw natin para ma-adjust yung idle ng ating motor. Actually, ito rin yung isang ginagamit kong sign para malaman kung madumi na talaga ang aking throttle body dahil kahit ka-adjust ko pa lang ng aking idle, nagbabago na agad dito after ng ilang kilometro lamang natagtakto. Kaya wag dapat natin kalimutan na linisin itong air screw. So, after nga natin mabaklas lahat ay pwede na nating umpisa ang linisin ng ating throttle body. At kaya ito yung ginagamit kong pandinis dahil mabilis lang na ito natatanggal yung mga dumi na nakakapit sa aking throttle body. By the way, kung naglilinis na pala kayo ng inyong throttle body, mas mainam kung magsusuot kayo ng eye protection dahil may mga instances na kung saan-saan tumatansik yung liquid na ginagamit ninyo at possible na tumama ito sa mata nyo. So dito tapos ko nang linisin ang aking throttle body at kung mapapansin nyo, ibang-iba na ang itsura nito kumpara kanina. So after nga natin malinisan na ibabalik lang natin at kakabit lang din natin yung matinanggal natin kanina. At pagdating naman sa air screw, kailangan lang natin itong ibalik. Hindi naman natin ito kailangan higpitan ng todo. Kailangan yung tamang-tama lang. At after nating maigpitan, luluwagan natin ito ng 2.5, dalawang buong ikot at isang kalahati. Ito yung standard para makuha natin yung idle mamaya. So after nga nating may kabit lahat, kailangan lang nating i-reset ang ECU. Hindi naman siya required pero recommended lang na i-reset ang ECU since nagbaklas tayo or nagtanggal tayo ng sensor sa ating throttle body. So after nga na mga steps na ito, kailangan lang nating i-adjust ang air screw kung sakaling mataas o mababa ang idle ng ating motor. So salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo. Peace out.